Magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome back sa ating YouTube channel. Ako po si Chico. Sa lahat po ng mga overseas Filipino workers, non-OFWs at mga balikbayans na nanonood po sa ating video, maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sa araw po na ito ay pag-uusapan po natin itong binigay na guide ng Bureau of Immigration tungkol sa travel restrictions. Ito po yung mga allowed to travel to the Philippines as of June 1, 2021. Alam ko po yung iba po sa inyo meron na pong idea tungkol dito, but let me refresh your memory para po maalala natin kung sino-sino nga po ba ang inaalaw ng Pilipinas na pumasok sa kanyang teritoryo. So nandyan po ang mga Filipino citizens, pangalawa po ang mga balikbayan under RA 6768. So sabi po dito, only nationals from non-visa required countries under EO 408, former Filipino or traveling with the Filipino or traveling with the former Filipino spouse or traveling with the Filipino parent. So yun po yung sabi dito sa balikbayan under RA 6768. At pangatlo pong pinapayagan na pumasok sa Pilipinas ay ang mga foreign nationals with valid and existing visas. Ito po yung mga foreign nationals na meron pong SRRV and 9A visa. Pero kailangan po daw nila ng exemption document from the DFA or NTF. Except those coming or with a travel history within the last 14 days from countries not allowed to enter the Philippines, subject to the presentation of required supporting documents. Ito naman po yung mga travelers from the following countries that are temporarily not allowed to enter the Philippines. Ito po yung hindi po muna pwedeng pumasok sa Pilipinas until June 15, 2021, including those with travel to the following within 14 days preceding arrival to the Philippines. Now, this is a little bit tricky kasi sinabi po dito, including those with travel to the following within 14 days preceding arrival to the Philippines. Okay? I-mention lang po muna natin itong mga bansang ito. Ito po yung India, Pakistan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Oman, United Arab Emirates. So lahat po ng mga pasaherong manggagaling po sa mga bansang ito ay hindi po muna pwedeng pumasok sa Pilipinas until June 15 kahit din yung merong mga travel history within the last 14 days. Now, marami po sa ating mga kababayan na nagtatanong, magta-transit lamang po ako sa Dubai, galing po ako ng Qatar. So ang biyahe po niya is Qatar, Dubai, Dubai, Manila. Pwede pa rin ba siyang makapasok sa Pilipinas? Of course, kasi transit lang naman po kayo. Kung magta-transit lang naman kayo sa United Arab Emirates or sa Dubai in particular, wala naman pong problema dahil hindi naman po kayo lalabas ng airport. Pero kung hindi pa rin po kayo kumbinsido, why don't you just ask your airlines? Mas masasagot po nila ng maayos. Pero yun po yun. Pwede pa rin po kayong makapasok sa Pilipinas kahit nag-transit lamang po kayo sa Dubai. Okay? So ano-ano po ba yung dapat ninyong i-present na mga requirements kapag kayo po ay papasok ng Pilipinas? If you are a Filipino citizen, kailangan po ninyo syempre mag-present ng inyong valid passport. Kailangan meron din po kayong identification certificate as proof of recognition na kayo po ay Filipino citizen. Pwede din po kayo magpresenta ng Citizenship Retention and Reacquisition Act of 2003 certificate under RA 9225. So ito po yung Republic Act number 9225 na ginawa po noong August 29, 2003. So it is an act making the citizenship of Philippine citizens who acquire foreign citizenship permanent. So, according to Section 2, sabi po dito, yung Declaration of Policy, it is hereby declared the policy of the state that all Philippine citizens of another country shall be deemed not to have lost their Philippine citizenship under the conditions of this Act. Ito naman po sa Section 3, Retention of Philippine Citizenship, any provision of law to the contrary notwithstanding natural-born citizenship by reason of their naturalization as citizens of a foreign country are hereby deemed to have reacquired Philippine citizenship upon taking the following oath of allegiance to the Republic. So ito po yung oath of allegiance. For example, ako po ito So I, Chico Amadeo, solemnly swear or affirm that I will support and defend the Constitution of the Republic of the Philippines and obey the laws and legal orders promulgated by the duly constituted authorities of the Philippines, and I hereby declare that I recognize and accept the supreme authority of the Philippines and will maintain true faith and allegiance thereto, and that I impose this obligation upon myself voluntarily without mental reservation or purpose of evasion. So yun po yung oath of allegiance. So ang sabi pa dito, natural-born citizens of the Philippines who, after the effectivity of this act, become citizens of a foreign country shall retain their Philippine citizenship upon taking the aforesaid oath.
Ito po yung kailangan para po ma-retain yung kanilang Philippine citizenship. But this Republic Act number 9225 mga kaibigan is so broad, so hindi na po natin ito hihimay-himayin. At least meron lang po kayong idea kung ano po itong RA number 9225. Alright? So ang susunod po na pinapayagan na makapasok sa Pilipinas ay ang mga balikbayan. So ano nga po ba itong balikbayan or balikbayan program? So ang sabi po dito, ang balikbayan program ay nilaunch daw po ng Philippine government para daw po ma-attract at ma-encourage ang mga overseas Filipinos na pumunta at bumisita sa Pilipinas, sa kanilang motherland. At ito rin po ay isang pagpapahalaga sa naibigay or contribution ng mga ito sa ekonomiya ng Pilipinas through the foreign exchange inflow and revenues that they generate. So sino-sino nga po ba yung mga kinyo-consider na mga balikbayan? Una po, yung Filipino citizen who has been continuously out of the Philippines for a period of at least 1 year. Pangalawa, a Filipino overseas worker. At pangatlo, a former Filipino citizen who had been naturalized in one of the following countries and who comes or returns to the Philippines. So eto po yun, mga halos sobra 100 po itong mga countries na ito. Nandyan po ang Thailand, Venezuela, United Arab Emirates, UK, USA, Switzerland, Singapore, Paraguay. Okay, para po mabasa po ninyo, pwede po ninyong i-pause ang video na ito para po ma-check po ninyo kung ano po yung mga bansang kasama po dito. So the Balikbayan program also extends to immediate family members, yung asawa at mga anak ng balikbayan, who are nationals of one of the countries above and traveling together with the balikbayan. The program allows visa-free entry into the Philippines and visa-free stay for a period of 1 year for balikbayans who are former Filipinos and or the immediate family balikbayans who are from the above countries. Balikbayans traveling to the Philippines who are former Filipinos have to present either their old Philippine passport or copy of Philippine birth certificate as proof of their former Philippine citizenship. Yung mga kasamang family members naman po ng balikbayans should bring appropriate supporting documents. Para po sa mga asawa, kailangan po nilang magdala ng kopya ng marriage certificate. Para naman po sa mga anak, copy of birth certificate. At para sa mga adopted children, copy of adoption papers. Former Filipinos and or immediate family members who are nationals of countries not found on the list will need to secure a visa before going to the Philippines. So yun po mga kaibigan ang requirements para sa mga balikbayan under Balikbayan program. Now, mapunta naman po tayo sa mga foreign nationals with valid and existing visas. So kailangan po ng valid visa and ACRI card. Those holding 9A visa and Special Resident Retirees Visa or SRRV need to present an entry exemption document from the DFA or NTF. So marami po ang nagtatanong sa inyo, ano po ba itong SRRV? Ito po yung Special Resident Retirees Visa. Ang ibig sabihin po nito, it is a special non-immigrant visa para sa mga foreign nationals na nagpaplano pong gawin ang Pilipinas as their second home or mag-business po dito. So yun po yung pinakasimpleng explanasyon kung ano po itong Special Resident Retirees Visa or SRRV. Ito naman pong 9A visa or tinatawag na Temporary Visitors Visa is a non-immigrant visa na ini-issue sa mga foreign nationals who come to the Philippines for a short period of time. Pwede po yung purpose po nila sa pagpunta sa Pilipinas ay pwedeng tourism, pwedeng business, or medical purposes. So sa madaling salita, pwedeng for pleasure or business purposes. Yung mga general requirements naman po, sabi ng Bureau of Immigration, must not come or must not have a travel history within the last 14 days from countries not allowed to enter the Philippines and must present a confirmed booking for at least 10 days in an accredited quarantine hotel or facility. Now, meron po tayong isang kaibigan na nag-message po sa akin. Isa po siyang asawa ng isang non-OFW sa Amerika po ata. Nagtanong po siya kung po pwede daw po bang magkaroon ng libreng quarantine facility ang isang non-OFW dito sa Pilipinas. Walang alam ko po, dati po pwede pa. Kung naalala po ninyo, yung dati po nating video na pag-usapan po natin na meron pong isang non-OFW, actually hindi lang po isa, medyo meron pong manakanakang mga umuwing non-OFW na nabigyan po ng libreng quarantine facility ng OWA. Now, the problem here is, yung airport po na panggagalingan ninyo, po pwede po kayong hanapan
ng confirmed booking for at least 10 nights sa isang accredited quarantine hotel or facility. So pwede po talagang maabala kayo kapag wala po kayong maipakitang confirmed booking dahil ngayon po stricto na po sila. Pero pwede naman po kayong mag-book ng inyong quarantine hotel facility pagdating na po ninyo sa NAIA. Yun nga lang po ang magiging problema just in case yung inyong panggagalingang airport. Kung hindi po hahanapin ang confirmed 10-day hotel booking sa airport na inyong panggagalingan, then wala pong problema. Pwede po kayong mag-book ng quarantine hotel facility po ninyo pagdating na po ninyo sa Pilipinas. So please do your due diligence, mag-investigate po kayo, magtanong-tanong po kayo kung ano po yung mga requirements pagpapasok kayo ng airport or kung sasakay kayo ng inyong mga airlines. And most importantly, kung ano yung mga requirements pagpasok po ninyo dito sa Pilipinas para iwas abala po at iwas stress. Now, 10 days confirmed hotel booking po dahil 10 araw po kayong ika-quarantine pagdating po ninyo sa airport. Now, paalala po sa inyong lahat mga kaibigan na ang IATF protocol po ay ipapatupad kapag kayo po ay lalapag sa NAIA, sa Mactan Cebu International Airport o sa Clark International Airport. Uniform po ang protocol. Medyo may pagkakaiba lang doon sa Cebu dahil pagdating po ng pasahero doon, isaswab po kaagad siya. So, 2 beses po silang isaswab doon sa Mactan Cebu International Airport sa unang araw at sa pang-7 araw. At sa pang-7 araw po na naswab na po kayo and regardless kung negative po ang resulta ng inyong swab test, kayo pa rin po ay mananatili hanggang pang-10 araw. By that time, pwede na po kayong lumabas at tapusin ang 4 na araw na home quarantine. Okay? So hanggang dito na lamang po siguro muna ang ating video mga kaibigan. Sana po ay nakatulong po ito sa inyo. Sa iba pa po ninyong katanungan, huwag po kayong mahihiyang magtanong sa comments box section at susubukan ko pong sagutin ang inyong mga tanong. Huwag din po ninyong kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-hit ang bell notification para ma-notify po kayo sa mga videos kagaya po nito na lagi po nating ina-upload. I will see you guys in the next video. Spread love and not hate everyone. Love one another and stay safe. Bye!